So, wish, wish, wish! Kailangan sasabihin or what? No, Sa panunod mo lang. Isip sa puso. Sana iPhone 13. Sana makapunta ako kay mama mo kung kamo. Hello! Happy birthday, Robin! Ayan. At syempre, merong inihandang message ang inyong papa at inyong mama. Ito ang kanyang video greetings, okay? Syempre, may video greetings siya. Ito ang sayo. Okay, ang sound nila. Ito po, pakinggan mo ang kanyang. Hello, Robin. Happy birthday. Meron kami kunting surprise sa iyo. Yung dalawa ng mama mo. At sana magustuhan mo. Wish ko para sa iyo. Sana makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Sana laging malakas ang katawan mo. Hindi ka magkasakit. Pa rin mo lahat ng pangarap mo. Ito lang kami dalawa ng mama mo. Susuporta sa iyo. Ha? Bawasan mo maging matigas ang ulo, ha? Pagpupuyan mo. Tapos bawasan mo, ha? Basta, happy birthday ulit na. Enjoy your day. God bless. Ingat lagi. Love you. Happy birthday, Robic. Happy birthday, Balong. Ingat ka palagi dyan. Huwag matigas ang ulo. Makinig kay nanay. Tumulong sa gawaing bahay. Gawing maaga ang module. Mag-aral lang mabuti. Kasi balang araw magagamit mo yan. Kala mo wala kang handa, no? Dalawa kami ni Papa mo nagplano yan. Rubik. Tsaka Happy birthday, si Kuya Rubik. Tita Puts mo, kausap namin. Malaki sana yan kaso nagkulang sa budget. Kaya sa susunod na sa December na lang ulit. Okay? Ipunin mo yan. Ibili mo ng pagkain. Tapos, huwag mo ibibili ng load kasi may wifi na. Nakabayad ka mabuti. Tulungan mo si nanay sa gawain bahay. Huwag sumasagot kasi pangit yan. Sana mag-enjoy ka sa konting sorpresa namin ni Papa mo para sa iyo. I love you, anak. Ingat ka palagi dyan. Yes. Ayan! Happy birthday, Robin! At syempre, ayan ang message ng iyong papa at ang iyong mama na si Melin or Boning, ika nga. At syempre, hindi pwedeng hindi mag-message ang kanyang Nanay Marlene! Birthday Message Manta! Kanya ni Robin, nakasla anak yung matan, di ba? Neng, Message mo. Elvis, Neng, maraming salamat sa inyo. Hindi namin talaga inaasahan. Inaasahan ito. Akala ko lang handa si Robic. Nung sinabi ni tatay mo na si Pots daw pupunta rito, nanonood ako sa cellphone. Sabi ko, baka nasusurpresahin si Robic. Ay, hindi ko alam, sabi naman ni tatay mo kasi kay tatay niya yata tumawag. Maraming salamat din sa gift namin, Elvis, Neng. God bless you. God bless you. Lagi kayong mag-iingat dyan. At naway, pagpalain kayo lagi ng may kapal. Maraming salamat, Elvis. Neng, sa pagmamahal nyo sa anak nyo. At sa amin din na inyong mga magulang. Maraming salamat. Si Robe. Message mo ka ni Robin Ante. Ay, si Robe. Ako, wow. Ay, Oh. ang message ko lang kay Robe, nagiging mabait naman siya na Neng, Elvis. Binabawasan niya ng pagpupuyat niya, lagi na siyang magang natutulog. At binabawasan na rin ang pag-EML. Oh no! Kaso lang minsan, siyempre, nagagalit din ako sa kanya. Kaya,
wish ko sa'yo, Balong, na pagpatuloy mo pag-aaral mo, nang sa ganun, makasunod ka dun kay mama mo. Unahin mo muna ang pag-aaral, huwag muna yung girlfriend. Oh, no! Para matupad mo ang iyong mga pangarap at magtagumpay ka balang araw. Kahit wala na kami ni tatay mo. Ay, tandaan mo, Balong, mahal na mahal ka namin, tatay mo. Minsan papagalitan kita, pero alam mo, mahal na mahal kita, Balong. Maraming salamat. At syempre, ang kanyang tatay! Ay, ano message mo, Uncle? Basta makaagadal nga nalaing, okay lang. Mag-aaral mabuti. Oh, kani Bunay nga, kani Elvis, message, Uncle. Kay Mrs. Dakit kanda kwarta ka. Oh, yan ang message nila sa iyo, Robek. At syempre, Robek, ano ang inyong message sa inyong papa at mama? Thank you po sa surprise na to. Tapos, thank you po sa pagtatrabaho at pag-sacrifice para matustusan niyo yung pag-aaral ko para sa amin. Maraming salamat po, Mapa. Thank you po, I love you. At syempre, may isa pang surprise. Ito na! Surprise ko, Kel. Ayan. Ito, Robek. Pagbilang ko ng tatlo, ha? Tayo ka, Robek. Para ano, makita natin. Salamatan sa Money King. Ayan. Ito, Robek. Pagbilang ko ng tatlo, pakihila dito. Okay, dito mismo. Okay, 1, 2, 3, hila! Oh, no! Lagat! Asan na yun? Wait! Wait! Hindi ito prank! Bakit? Doon sa nag-break ng aming cake? Bakit? Gagaling ko na? Ayun, Rubik! Oh, Rubik! Hila, Rubik! Okay, hila! Huwag mag-alala, ipikit ang iyong madadana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Mapa. Pahinga muna, ako na. La-ta-ra-ta-ra, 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 la-ta. Hati tayo! Ayan! Ayan ang kanyang money cake! Ayan, inanap natin kasi ano. Thank you, Mapa. Pumiyok pa ako. Kaya yung nagbibinata, ilang taon ka na? 18. Ano? 18 po. 18 na yung, ala! May girlfriend ka na, wala ka? Wala po. Ayaw ka. Sino pa meron gusto mag-message? Ay, ang kanyang ante! Ante! Si Monet. Si Rochelle! Message mo sa iyong kuya. Oh, happy birthday, Kuya Rubek. Sina? Happy birthday, Kuya Rubik. Oh, yun. Pero yung isang nahiyain na. May yayong lalaki. Ay, Kay! Anong message mo kay Rubek? Close kayo. Ano message mo? Oh. Pagulong ka palagi. Huwag ka lagi mag-Roblox ha, tapos mo, na-scope natin bata. So bakit? Yun. Tapos yung bibi ko bigay mo. Yun lang. Yeah. Oh, dalaga na si Kay. Sila pala ang ano, tropa pips dito, ano? Ayan. Yan, so dagat-adal nga duwa. Kaya, mag-edad ba kayo? Hindi po. 17. Okay, eto na! In behalf of Edmonton's Flowers and Parties, thank you, Buneng, Orlilin, at saka Elvis, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid natin ang surprise ang nice mong pahatid sa inyong Rocky. Kaya, bibinata na kayo. At syempre, ingat kayo dyan. And all the way from Barcelona, Spain, at saka Taiwan. Ayan, so, happy birthday, Robin! At syempre, thank you sa kay Uncle Boy